Joyce Video. Ayun, ang laki oh. Ang lakas. Yan oh. Tingnan nyo naman. Yan ang Atulayan Islands mga kabarako. Ayan. Sa wakas, after 15 minutes. Grabe. Alright mga kabarako, nandito tayo ngayon sa Patitinan White Beach dito sa Sangay Camarines Sur mga kabarako. Tara, pasukin natin sa loob, kumustahin natin magkano ang entrance fee, kumusta natin sa loob, check natin kung gaano kaganda ang lugar na ito. Let's go, bakit siya tinawag na Patitinan White Beach. Alright, kita-kita tayo sa loob mga kabarako. Let's go. Six and a half hours later. Ayan mga kabarako, dito na tayo sa Patitinan Night Beach after 10 minutes ng paglalakad. Ayan, dito muna tayo sa narent namin na cottage. Mas maigit ako nga ano kayo, marami kayo kasi medyo pricey. So yung narent namin na cottage is almost 400, no? I-tour ko muna kayo dito sa cottage. So yung cottage, merong bihisan, merong maliit na mesa, merong upuan, dalawang side, magandang hagdan, pawid yung kanyang bubong, bago, malinis. And then may duyan. So pagka pagod ka na sa pagsiswimming, no, at gusto mo nang matulog. Alright, sige, tingnan natin mamaya yung buhangin. Tayo ngayon sa Patitinan White Beach. So mapapansin nyo doon sa background, yun yung Atulayan Islands. Isa rin yan sa mga favorite na tourist attractions dito sa Sangay Camarines Sur. So doon naman sa kanan, yung coastline na yan ay kadugtong nitong Patitinan. And sa boundary niyan ay boundary na ng PV Albay. Alright, so ngayong hapon, it's already 1 o'clock. Medyo napansin ko, no, compared doon sa mga iba't ibang beaches na napuntahan namin. So dito ay unusual, medyo malakas ang alon. Mapapansin nyo ang lalaki ng alon, no? Alright, so pero tingnan natin bakit siya tinawag na Patitinan White Beach. Okay, so ito yung kanyang buhangin dito. Ayan, no? Hindi siya katulad ng ibang mga beach wherein talagang buhangin yung ano niya, yung coastline niya. Ito ay combination of parang mga corals and limestones. Pero dito sa bandang unahan, medyo pinong-pino, oh. At saka talagang maputi. Colorful siya. Hindi siya actually totally na tinatawag na white. Pero kung mapapansin nyo yung kanyang kulay,
hindi siya katulad ng mga ordinaryong beaches dito sa Kamsur, no? Iba yung kanyang ano, yung kanyang beach, iba yung texture. Talagang ano siya, unusual. So ito kasi pagka nabasa siya, ganito yung kulay niya. Pero pagka hindi siya basa, pag hindi siya basa, ito yung kulay nung coastal area niya. So ito daw ay parang mga limestones, ay mga coral reefs na nasira at saka napadpad na dito sa area na ito. So tingnan nyo, hindi buhangin ang coastal line dito. Ito ay mga coral reefs. Ayan oh. And then tingnan nyo mga kabarako. So kakaiba nga, unique nga yung coastline itong Patitinan White Beach. Alright, ayan yung kahabaan na yan, no? Tsaka doon sa baba may doon sa dulo may rock formations. Ang lalaki ng rock formations doon. Okay, so ang maganda rito sa area na to ay meron na rin siyang mga cottages mula sa dulo paikot. Ayun. Tsaka maganda yung kanyang mga cottages, malilinis and well maintained. Tsaka talagang ano siya, probinsya ang dating. Alright, so may mga ilang malalaking bato sa coast, kagaya nitong isang to. Medyo may kadulasan nga lang. Ayan oh, ang lalakas ng alon dito. Hindi ko alam kung dahil tinatawag nilang high tide, kasi 1 o'clock ngayon eh. Pero unusual yung kanyang sobrang lalaki ng alon. Indoor TV. Ayun, ang laki oh. Ang lakas. And then so from here, no, kitang-kita mo yung ganda ng dagat. Alright, so ganyan ang itsura ng coastal area ng Patitinan White Beach. Nag-rent tayo dito ng cottage kasi mahirap dito mag-stay sa dagat. Walang cottage na. Ito yung background ng dagat. Ayan o. Ito yung Atulayan Island. Para makita nyo yung buong kahabaan yung coastal area. Yan, talagang puro pino. Lapitan natin ng konti yung dito sa may malapit sa dagat. Wala kasi tayong pangligo eh. Ayan oh. Ayan oh. Solid. Ay. Ganun kalalakas ang alon dito mga kabarako. Yung hindi marunong maglangoy, tabi-tabi lang tayo. Alright. Ayan, so kung kayo ay magagawi dito sa Kamsur, dayo na dito sa Patitinan White Beach. A few moments later. Alright mga kabarako, it's already 2 o'clock na mga kabarako. Alis na tayo dito sa Patitinan White Beach. Naririnig nyo pa ang lagaslas ng alon sa background. Okay, so simulan na natin ang 10 to 15 minutes na akyatan. Ayan oh, 10 to 15 minutes na akyatan mga kabarako. Wow naman! Wow! Wow! Alright, so
Kita na lang tayo sa taas. Ha! Sa wakas, after 15 minutes. May rayuma pa yata kayo. Grabe. 15 minutes. Alright mga kabarako, almost after 3 hours, pauwi na tayo. Dito na, pauwi na tayo. Galing dito sa Patitinan White Beach. Let's go, it's already 2 o'clock. Alright, let's go. Let's go mga kabarako. Let's go home. So, kumustahin natin ang Patitinan White Beach. Kung bakit siya tinawag na Patitinan White Beach. Alright, so overall rating mula sa Team Barako Motovlog is 8 out of 10. Bakit 8 out of 10? Siyempre, very solid ng lugar. Yung kanyang coastline, talagang unique siya. Unlike doon sa mga ibang beach dito sa Partido area or dito sa may 4th district ng Camarines Sur. So yung kanyang beach area or yung kanyang coastal area ay at yung kanyang baybayin ay hindi siya buhangin, no? More of limestones and coral reefs, no? Kakaiba, hindi siya buhangin katulad ng mga karaniwang dagat, ano? And then medyo may kahirapan nga lang yung access kasi yung beach area ay medyo mataas. Bababa ka ng maglalakad ka muna ng at least 10 to 15 minutes bago ka makarating doon sa beach mismo, no? Wow! Woo! Tingnan nyo naman yan, gaano ka-solid yan mga kabarako. Kaya baka mahulog tayo. So mahirap siyang para doon sa may mga sakit sa puso, ano, tsaka yung mga respiratory illnesses. Kasi lalo pagkapaakyat, talagang hihingalin kayo, magkapawisan kayo, lalo kung mainit. So overall, pagdating naman sa beach area, meron siyang mga cottages for rent. May 800, may 1,500, at meron din silang for overnight staying. Affordable niya, cheap na siya for that kind of beach kasi 30 pesos lang ang entrance fee per head, 40 pesos during overnight swimming, and 10 pesos para sa mga bata. Kaya swak na swak sa budget nating mga nagtitipid at walang pang resort. Alright, enjoy natin tong kalsada ng Sangay, Camarines Sur habang binabaybay natin tong Bicol 630 highway mga kabarako. Woo! Tingnan nyo naman yan. Galing tayo doon, oh. Yan, oh. Tingnan nyo naman. Yan ang Atulayan Islands mga kabarako. Ayan. So try nating puntahan yan, no, one time. Talagang mabubusog kayo sa view dito pa lang sa daanan. Ito pa lang sa kahabaan ng Bicol 630 highway, talagang mabubusog ang inyong mga mata. Alright mga kabarako, mula dito sa bayan ng Sangay, ang mula sa Patitinan White Beach, maraming salamat sa panunood at sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon, sa buong araw na ito.
Kung bago lamang kayo sa aming channel, Team Barako Moto Vlog, huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. And kung nagustuhan nyo ang aming content, kindly show us your support by clicking the subscribe button and clicking the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na vlog. Thank you very much for your support, and muli nagpapaalala tayo, don't forget to pray when you ride, and never twist the throttle with your ego. Ride safe, and God bless.